Hi guys! So for today's video nga ay magluluto tayo ng ginisang upo para lagi tayong marunong magsabi ng opo. So ayan, ang halo lang nito ay yung sardinas. Syempre dahil tayo ay mahirap lang naman, hindi tayo mayaman. So sardinas lang ang afford natin. O diba ang sarap ng kain ng mister ko? Kahit matabang yan, kahit maalat yan, kakainin yan. Diba sabi ko sa inyo, kapag hindi niya kinain yan, ako tatamaan siya. Kaya ayan. So mag-follow at subscribe na kayo sa aming YouTube channel. Search nyo rin ang aming Facebook page. So unang ang ginawa ko ay pinalatan ko syempre ang opo. Alam nga namang lutuin nyo yan ng may balat, diba? So dapat alisin muna ang balat. At hihiwain siya ng pabilog. At hihiwain siya ulit ng paganyan, ng pahaba. Siyempre, kapag malaki yung mga buto, kailangan alisin natin kasi ayaw naman natin na kainin yung mga buto-buto, diba? So, ayan na siya. Yung nahiwa ko na siya. So, magre-ready na tayo ng ating kawali at lalagyan natin ng mantika. So, painitin lang natin yan at ilagay na natin ang ating sibuyas. Medyo may napahalo pang isang bawang. So, ayan na nga. Nilagay ko na lahat ng bawang. Don't worry mga mare kasi ganyan talaga ako maglagay ng bawang. Ano yung isang peraso ng bawang? Pinagdadalawang hati ko lang yan. So, nilagay ko na yung sardinas, yung kulay-pula, yung maanghang, pero hindi naman talaga maanghang. So, ayan. Kinanaw ko pa yung loob ng, ng sardinas kasi nga, sayang naman yung sarsa. So, nilagyan ko siya ng durog na paminta. At, syempre, ilalagay na natin ang ating mahiwagang upo. Ayan. So, haluin lang natin siya. At, syempre, tatakpan natin siya maya-maya. So, nilagyan ko lang itong magic sarap ang palasa. Kung ayaw nyo naman ng magic sarap, meron dyan kung ano-ano mga bitchin. Ayan. So, nilagyan ko lang kaunting asin kasi bawal tayo ng maalat. Ayaw ko nga sanang lagyan talaga ng asin. Kaso lang naman, syempre, hindi lang naman ako ang kakain dito sa bahay. So, ayan. Tinakman ko lang siya para naman maluto siya ng gusto. So, itong pagbukas ko ang ito, hindi pa medyo matigas-tigas pa yung iba. Kaya, hinalo ko lang muna. Tapos, sinarahan ko ulit. Antay lang tayo ng mga 1 minute. Tapos, ayan, minuksan ko siya ulit. Para ma-check kung luto na. And, kung gusto nyo, meron kasing iba nagluluto ng ginisang upo na gusto nila masabaw. Kaya, kung gusto nyo masabaw, dagdagan nyo pa ng tubig. So, ayan, luto na yan mga mare. So, ang partner niya is tuyo. Hindi naman ako kakain ng tuyo, yung mister ko lang kasi nga bawal ko ng maalat. So, ayan siya. Nagsalang lang ako ulit ng isang ganyan, tapos 5 perasong tuyo para sa mister ko kasi gusto niya talaga yan. Yan lang guys for today's video namin. Follow na kayo sa aming Facebook page guys. I-search nyo lang Panlasang Bicol and subscribe na rin kayo dito sa aming YouTube channel. And please don't skip the ads kapag manonood kayo ng aming mga videos. Yun lamang po and maraming salamat sa panonood. See you again sa next vlog. Bye!